Yeah, progress. Kapo. Hi guys! Punata karon diri sa gym. Akong ipakita sa inyo ang how I stay fit and healthy part 2. Komedyante ka ba, Nay? Workout for today! Ano, kamusta? Sarap. Umubos na ako ng stress mo sa buong linggo. Woo! Yes. Basta ang basa sa orlahan! Oh, takbo. Yun na. Yan na po, yung dalawa, tumanap po. Isang balik ka pa. Yan ako po, Sir Joen. Tapos na po. Nutrition na lang, go. Sige. Ayan, ismang siya, patay na, tapos na, go. Hindi, Curtis P. Kala mo ah. Ayan po yung ginagawa niya, mga kababayan. Tandaan nyo po, tingnan nyo po lang mabuti. Ayan po, go, pwesto. Kukunin niya po yung bar. Chest out, chin up, good. Yan, iangat niya, and then step backward. Tapos mag-step siya, lunges. Push. 1, good. Yan, gamitin mo yung likod, yung bend, hindi yung sa harap. Ha? Nagpahinga po siya. Tumingin po dito. Nakangiti. Good. Mahaba to mga kababayan. 10 round to. Pangalawang round pa lang yung nagagawa niya. Likod. Yan. Ganon siya, girl. Good. Push. Pak. Ganon. Isa pa. Bend yung sa likod. Okay. Bear walk. Baba. Chin up. Chest out. Good. Okay. Gapang. Ayos lang. Tingin. Okay. Yung dugo, yung susunod niyo pong gagawin, bear crawl. Tingnan niyo po kung paano gumapang. I-demo niyo po sa atin, okay? Yan, nakabend yung leg, sabay po ng forward ng leg tsaka arm. Good. Okay. Pag gusto niyo pong sumabay, sumama, pumunta po kayo dito, mag-bear crawl din kayo. Hi, love! Fresh ka? Okay, hindi ka tatakbo? Hindi. Bakit? May natutuwa. Stretching na. Wow, akong paborito. Straight na din mo na eh. Nauna mo na, pistol mo na, direksyon mo ni. Tapos tulak niya mo punta sa likod ba? Na, 1, 2. Aray. Bakit ka kang nasasakit, titigil na mo. Samok. Patay naman, ito, papunta. Okay? Paano kung makautot ako? Hindi sa po, pinagpapawisan na ako. Sorry. Thank you guys. Ito yung pinakamahirap na part sa aming mga training, yung pag-stretch. Alam nyo kung bakit? Isang reason doon, pag na napapagod yung in-stretch mo,
napapagod din kami. Kasi yung pagod nila na nararamdaman, para napupunta po sa amin. After nito, guys, magmamassage pa ako. Edi, gusto ko Kasi yan. ito yung pinakapaborito ng iba. Yung workout, wala na silang pakialam. Parang ako yun. Thank you. Ang suwahan. Thank you. Yes, good! Oh, ready? Video yan. Para sa abs. Kaya mo yan, girl. Para magka-abs, dali. Abs, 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 abs. Five minutes box practice, drill drill, 200 single step, 20 times break, 24 20 squat, deadlift, burpees, run, drill. Hayo! Burpees. Kapoy! Atak! Konti kahit konti lang. Yan. Kahit ganun. Atak, hindi talon. Yan. Yan. Ano Kaloy? Pagod ka na? Push-ups na, pero half lang kasi di ko kaya yung full. Go, dua, kalipat. Ya, okay, up. Kalipat, up. Go, push. Kaya mo. Isa, bakwet. Ya, okay, up. Bilis, go. Bilis, dua. Go, anin yan. Anin yan, go. Yung blue, kaya mo yun. Go. Push mo na. Resto. Okay, up. Okay, up. Ikaw. Okay, gusto ka agad. Go. Gusto. Nagkuha masinday ng bill. Ikot pa, ikot pa. Ikot mo pa. Ikot pa. Ikot. Yan. Yan. Kaya hatak dito. Yan. Go, go. Bukas mo lang hangin. Walang hangin. Pag-atak mo lang hangin.
Okay. Nice. Yan. Okay. Angat! Boy! Bigla mo kasi huwag. Magkakatanin. Bigla. Huwag mo katandaanin. Anin na? 10. That's fine. Sige. Nice. Then, cool down. Salamat, Robin. Ikaw nga. Salamat sa paghirap. Bye. Mahirap eh, no? Pakita mo yung abs mo. Ay, sus! Pakita mo na! Char! Nahihiya mo siya. Char! May abs na si Dudong! May up na si Dudong! Dudong! Kaya pala ah. Salamat kayo! Cute. Love you.